Hello guys! Assalamualaikum! Welcome back to my channel, Isabel Cooking. And for today's vlog, ito guys, isi-share ko sa inyo paano gawin ang potato pancake. Ito yung potato. It's about 4 pieces of potato. Ibo-boil lang natin to guys and then imamas. So, for our fillings, ito, meron tayong mozzarella cheese and cheddar cheese. Shredded na siya guys. At saka ito meron din a cup of chopped mortadella and dried oregano, mayonaise. Ito guys. Okay ha, iboboil muna natin ang ating potatoes. Okay guys, ito yung ating mozzarella cheese at cheddar cheese. Lalagyan natin ng dried oregano. Yan lang. At i-mix din natin itong ating beef mortadella. Pwede rin yung chicken mortadella. Yan guys. Add natin. Yan lang. Ito yung ating mashed potatoes. Lalagyan natin siya guys ng mayonnaise, konting dried oregano, at saka lalagyan natin ng cayenne peppers or powder. Ganun lang, konti lang, pero mga half teaspoon. At saka maglalagay din tayo ng ating cornstarch. Meron siyang cornstarch about 2 tablespoon. Ganun lang. I-mix lang natin ito. So guys, ito gagawin na natin ito ng i-bubbles na natin. Ganun siya lang kaliit. So guys, ito yung filling natin. Kita nyo yan. Ganito lang guys. Kabilog. Tsaka, ipa-fry natin. So ito nga guys. Meron na tayong oil sa pan. At ipa-fry na natin. Ito guys, so nakikita nyo, dapat meron space para hindi sila magtikitan. Saka dapat kaunti lang, hindi gaanong crowded yung frying pan. Ganun lang. So slow fire lang ito guys, kasi baka masunog. So, kita nyo, dali lang diba? Oh. So, madali lang gumawa ng snacks at saka hindi masyadong magastos. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ayan siya. Kita nyo yung cheese. Ayan. Napakayamig guys. Diba? Napakadaling gawin. At perfect sa snacks ng ating mga kids. Guys. Thank you for watching.
guys, napakasarap talaga. Nako, try nyo guys. Hindi gaanong magastos. Oo. Ang sarap-sarap niya. Perfect sa snacks. Ito nga. Ito na guys, ang ating finished products. Kung makikita nyo, di ba? Ang ganda-ganda at napakadali. So, ito na nga guys. Thank you for watching. And don't forget to subscribe, like, share, and comment. Okay guys, hanggang dito na lang. Bye-bye. See you.